bisita ang representative ni Lola. Bye, bye, bye. Bye-bye, guys. Bye. Subscribe. Yes, hello everyone. Malamagin nga salamat sa tanan nga naglantaw sa amon nga pelikula nga ara na si Ma'am kag ikaw. Sagad ko share kag like sa akong video kag mga post up sula ka na naglantaw. Kag balaan ko since wala ka naglantaw, I am inviting you this coming Friday, that's December 13, 2019, 9 p.m. sa Festive Mall. Bawi ka din dapat sa akon lantaw ka kay subong niya artista na bossa. Batang Sang Bagyo directed by Jason Emil Sineta. So, kita na lang kita dito, 9 p.m. Salamat kita po kung makita nyo kami ito yung mga pusing naman. Ara sila! Bali sila ang cast, ako driver. Bye-bye Lola. Bye-bye. Kag si Ma'am, ara pagit sa ano, bye Ma'am. Bye-bye. Kung mag-fire, Okay na. Bye-bye na kay Lola. Bye. Hello. Wala kami. Bye-bye. Marami Hello everyone! Ari naman ako nagabalik sa SM City Cinema 7 kag screening na sa ngamon nga pelikula nga ara na si Ma'am. Kag guess what? Kag ari na mga estudyante ni Ma'am! So ano ba minaulat nyo? Sunod na kamo sa Cinema 7! Hey guys, what's up? So, dito kami ngayon sa SM. Hawak ko yung cellphone ni Ruby. Tapos ayan, nagpapa-video sila. Hello! Hi kayo sa vlog ni Ruby, guys. Hi! Hi, thank you! We got a friend from the media and they are for free sa Sini Kasimanwa. Hey guys, have you watched Aya na si Ma'am? It's directed by yours one and only Ruby Inspired. If you want to see more of her, subscribe to her YouTube channel, Ruby Inspired. Subscribe! Subscribe!
tambok po ko to yan. O ganino nagniwang ka subong. Pwede santo mo, pero pagkatambok ko sa bata pa kapag sa ano. Yan, Salamat. kag. Daw daw mo kikagin lang pinagpaksimo. Ano yung mong ginhambal ka nga line? Papa? Tudloy ko? Para hatagan ko ni Ma'am sa star! Ayaw mo makikog ko. Yay! Thank you very much sa tanan nga naglantaw! Thank you, thank you. Subscribe! Comment below, subscribe and share it right! Yay. Ay, ari na, nga tuwan nga mga students ni Ma'am. Kamusta, kamusta? Kinapoy? Education Sige, oo, brought us kay 11 na, together, kag mapuli kami. empowering us to move beyond the light. Education, education knows no bounds. Education goes beyond age, race, and time. It unleashes us from the chain of ignorance, transforming our lives to better ones. Education, education knows no bounds. Education goes beyond age, race, and time. Education knows no bounds. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!